Tama na, baka kung ano pang mangyari sa'yo. Sige lang Baak, pag ako hindi talaga nakapagtimpi sa'yo, iiwanan talaga kita. Sige, bigyan mo nga siya ng leksyon para naman magtino. Yun lang pala eh. Asan ba siya? Nandun sa may silong ng santol, kasama niya si Mercedes. Ay! Iba din pala si Bahak, no? Sige, diyan ka lang. Ako nang bahala sa kanya. Halinin na at magsaya dahil ang Bahak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bahak at Andres. May salang matalagtang. Uray may salang, nagpakada ka kumamo barok. Pasensya ka mo tinatang. Kung nagpakada mo't kinibag mo. Okay sa banan. Nagpigsama nga trip mo. Ang nervyos ka malagayam ya. Apay madikit din. Ata ka magkayam. Apay nalabas rawan. O kisti sabam, raup nga. Napanak nagtrabaho, tas ibagam nga nagraupak. Joke lang. Si kamay. Apay harating ka. Sapsapulik na insan ko nga baak. Nakitam? Awan di balay eh. Baka kadwa naman ni bakit na. Bakit? Apay da bakit na ni insan kon? Ata, paturog-turog kan tumo di pag-ubraham kay. Wan at dan. Hindi ka mo din yan na. Apay, sino ti bakit na Andres? Ni Gunyang ti asawain nan. Ni Gunyang? Sa bagay. Bagay damot. Sige nga Rod, itakan. Tapan ko sa pulin ni insan ko. Napan nagtrabaho. Sulat tamo ti kulay na. Nalitom na pa. Okay. Huwag ka nang malungkot, Mercedes. Huwag mong sisihin yung sarili mo. Di ko maiwasan Baak. Alam ko kung gaano na nasaktan si Dempsey, kaya siya nagkakaganon. Sobrang mahal ka kasi ng taong yon, pero andyan na eh. Paano kung hindi na siya makita? Tsaka, paano kung hindi na siya bumalik sa dati? Hindi ko na alam yung gagawin ko, Baak. Tama na, baka kung ano pang mangyari sa'yo. Nalingat lang ako saglit. Ganyan na yung makikita ko. Baak, pakiusap. Tulungan niyo ako hanapin si Dempsey. Oo, Mercedes, gagawa kami ng paraan para mahanap lang siya. Sige lang Baak. Pag ako hindi talaga nakapagtimpi sa'yo, iiwanan talaga kita. Kung kailangan gastusin ko yung ipon ko, gagawin ko. Mahanap lang natin si Dempsey. Kami nang bahala doon. Alam mo naman, pag kaming dalawa ni Andres ang nagsamang naganap, sigurado may milagrong mangyayari. Uy, si Pogi.
Hi, Pogi. Sino ka tungtong mo? Sika, sinupay ko ma. Sika lang mat ti Pogi dito eh. Wow! Siyak, Pogi. Baka pugit Apay, awan tiwalang tarupam. Awan to pitiwalag kanyam, siyak to lagit din. Nagsungit to, madikla ko mabinagan ti Pogin. Hoy, pangit! Nakitam ni Baak! Ahana ka pangit. Agbiro ka ti katungtong mo. Nuhaan mo kaya ti Pogi kin pangit. Palanit latan. Ang sag. Gunyang yun ah. Hala eh, siya atay malungkot. Ay, gunyang. Malungkot ka ata. Hindi ba halata? Halata. Kaya nga nilapitan kita eh. Kasi nakita ko malungkot ka. Pwede ba? Iwanan mo nga ako dito. Bakit? Anong problema? Si Baak ba? Sabihin mo lang. Titirahin ko siya. Bakit? Kaya mo ba? Oo naman. Aanin ko tong tangkad ko kung di ko siya kaya. Sige, bigyan mo nga siya ng leksyon para naman magtino. Yun lang pala eh. Asan ba siya? Nandun sa may silong ng santol. Kasama niya si Mercedes. Ay! Iba din pala si Baak, no? Sige, diyan ka lang. Ako nang bahala sa kanya. Ay, siya nga pala Mercedes. Nakita mo ba si Andres kahapon? Oo, Baak. Nakapag-usap ba kayo? Oo. Kaso, wala rin kaming balita. Kahit si George, nakausap namin. Ano kaya kung magpa-blatter na lang tayo? Tama. Bakit ngayon mo lang yan sinabi, Baak? Eh, ngayon ko lang din naisip eh. Pwede mo ba akong samahan sa police station? Ngayon na ba? Oo. Bakit? May gagawin ka ba? Baka kasi hanapin ako ni Gunyang. Saglit lang naman tayo. Bakit? Ayaw mo ba? Gusto. Gusto mo naman pala. Tara na. Saglit lang naman tayo dun. O sige, tara na.